Magandang araw guys. Pupunta tayo kila Alexander ngayon. Bisitahin natin. Titingnan natin kung tapos-tamo yung pinapagawa nating bakod nila. Yan, dahil tanghali na, dadaan tayo dito sa tindahan ng mga ulam. Bibili tayo ng mga ulam. Yan, bibili muna tayo ng ulam nila Felix. Ano ba yung adobo te? Saro daw po. Dahil po, take out. Ay magkano na siya bulalo te? 90. Magkano po dyan te? 50. Ayan, tapos dua man dyan te. Ayan, bumili tayo na guys ng ulam dito kasi pagdating natin doon wala naman si Ate Acela. So tayo na lang yung magsasaing doon. Iya po. Salamat eh. Ay, ayan, so tuloy na tayo guys kila Alexander. Oh, dali. Wow. Ano? Sabi mo kaya. Kaya. Lagukan na wala ka sa ma? Pagsasayin muna natin sila ng makakain nila.
Ayan guys, magsasaing muna tayo. Pagsasaing muna natin sila Felix. Mahirap magtrabaho pag gutom. Ayan, hintayin na lang natin guys maluto itong ating sinasaing para makakain na sila Kuya Felix. So bali si Ate Sila kasi hinarid niya yung mga anak niya sa school. So hapon pa sila umuwi. So yan ang ating bakod. Yan, napakaganda na, lalo na pag na-finish na yan. Ano Lex? Mamaya tapos na to na eh. Sigurado? Oo. Oh. Tapos yan. Hindi talaga tapusin. Hindi, yung matagal lang naman ito, yung mga kanto-kanto nito eh. Nah. Hindi mo talaga sinagaan, talagang hindi matatapos. Sabi mo, madali sana. Oh. Mahirap siya, mahirap. Pero kung talagang desidido ka, gusto matapos. Kasi may tao kasing ganito, ilang araw pa, mga 3 araw pa yata to. Kanto, hindi kami, isang araw lang to. Yun yung kaibahan mo sa ibang magtatrabaho na eh. Ha? Yun yung kaibahan mo sa ibang nagtatrabaho. Patulong ka pa. Oh, dahil dyan, may blessing ka. Mamaya. So yun guys, andito tayo kay Ate Sila. Hindi pa uwihan sila Alexander? Ay pa po. Anlos po ni Alexander, alas 3. Tapos po si grade Alas 3? Anong oras yung pasok? Uyaw pa po sa loob. Ayun si Alexander ah. Mapa po sila. Kumain na kayo? Kumain na? Uyaw po po. Oh, ganda. Oh, hindi pa nag-eskwela ni? Dahil pa po. Tayo po nagsasama. Ngayon pa po kaya nila nagtuturog pa si. Yan na po si ma'am kasi nagtuturog pa. Alaw na pa. Alas 3 po ang kuruli ang kainin. Yung kasawa mo sa Batangas, kumusta yung trabaho niya? Okay naman po siguro. Bakit may siguro? Hindi mo sigurado. Dahil po ta. Te, lapit-lapit kang konti te. Ano po? Ayos man po siya kaso nagang apod. Oo. Nagpapadala ba sa inyo? Nayo po. Tang gusto nga rin Bakit? sabihin. Magpadarada po ng pamasahe pa uli niya. Niya ko naman ano ko. Niya ko nga Paano yan? May trabaho siya doon tapos siya pa yung papadala ng pamasahe pauwi dito? sabi ko, denganin niya ko nakakapabulong halos niya ko nga daw. Tagalog te? Tagalog. Ang gusto niya po, sabi niya, maghanap daw po ko ng pera. Ipadala daw po sa kanya at uuwi na. Sabi ko, may trabaho ka naman dyan. Kaya Ako nga. maghahanap ng pera. Ano yung ginagawa niya sa pera niya? Eh, pinaglulod po yata. Load. Load lang, load. Hindi naman mauubos yung... Magkano ba yung sahod ni kuya doon? Di naman po ako nagtatanong. Kasi naman po, kahit po naman tanongin ko, hindi naman po nagpadala. Ang gusto po nga sabihin, padalhan ko daw siya ng pera. Daw uwi na. Pero kung po sa totoo lang, sabi ko, saan talagang hindi na umuwi muna. Huwag mo nang pauwiin. Eh paano yan? Kasi kailangan natin siya pauwiin. Gawa ng sabi ng sponsor. Ipapayos nga yung bahay mo. Ngayong katapusan. So kailangan pauwi natin yung asawa mo para may makatulong yung mga trabahador doon sa Siya naman inyo. po, siya pang gusto niya, matulong daw po doon para hindi na daw po magbayad ng iba. Oh. Ang gusto niya po, mag-uwi nga nakatapusan. Ano naman pong ipapadala ko ng 1,000 sa kanya, maghihingi ng 1,000. Saan ako magkukuha? Sasabihin ko sa sponsor natin na gusto palang umuwi pero walang pamasahe. Po, sasabi niya, yung ipinagtutulungan niya para sa inyo, imbes na ibabayad daw po ninyo sa iba yung pagpapagawa, hindi na magbabayad, tapos siya na maglilibor. Oo. Sige, mag-usap kami ng sponsor. Ano po? Kasugma pa po na. Ano po yan? Star po yan. Ay, wow, ang dami naman. Bakit marami kang star? Po nagana kaya po ko. Ha? Sulat sa pangalan ko. Sinulat mo yung pangalan mo, kaya marami kang star. Opo. Ikaw, Pa, may star ka? panghapon po kaya iha. So, anong ibig mo sabihin, ate? Sinasama mo sila sa umaga na, Opo, kasi pero hapon pa pala yung pasok nila. po. Kaya po minsan, gabi pa nang lilinis na kami. Pag habang po nagsasayang ako, nag-ano na po doon, nangugas na ng plato pag gabi. Tapos nagsasambot na. Parang ang hirap naman ang sitwasyon nyo.
sabi nga po ng papa niya, parang hindi ka na mahirapan. Ngayon sanang katapusan, ihanap ako ng pera kahit 1,000 kasi mag-uwi na ako. Parang, Ang hirap naman yata ng asawa mo, siya yung may trabaho dun, tapos sa'yo pa manghihingi ng pamasahe pa uwi dito. Ano yung ginagawa niya sa pera? hindi ko po alam. Hindi naman siya nagpapadala sa inyo. Kasi daw po yung, ang alam ko po kasi, di kinuha po baga sila dito. Oh. Akala ko po libre yung pamasahin nila. 2,500 po pala yung pamasahin nila. 2.5. Umpo, di hindi pa po siya nakakabayad. Ang naihulog niya pa lang daw po ay 5. 500. Oo. So ngayon daw na sweldo nila, hindi rin makakapadala kasi kukuhain naman 1,000. Ay, sus, grabe naman yun. Kaya wala po siyang naipon. Ang pinag-ano lang po niya, kasi po, lain naman po yung silupag, babaw po ng manok, lain naman po yung araw-araw niyang binabayad sa kanya pagpulot ng itlog. Kung ilang itlog po yung nakuha niya, bibilangin niya, yung pong ibibigay na pera. Kaya may pang araw-araw po siya. Pero kung papauwi natin dito, hindi ba maging pasaway? Sabi ko nga, baka magpasaway kay papakulong namin ikaw. Dito lang ipapakulong ko siya. Sige nga pong tawa ng mga ano, minumura ko na sabi ko, minumura mo naman, tumatawag nga sa iyo, gusto na nga umuwi. Sabi ko, ayaw ko na kasi siyang umuwi. Sabi niya na, sabi ko. Oh, sige, Sabi ko naman, sasabihin ko dun sa sponsor natin na pauwi natin ha. Pero hindi na siya umiinom doon. hindi na po daw. Kasi bawal talaga pang inom. Sabi ko, Bawal. bakit nagiinom ka? Ang alam dito, wala, hindi ka na nagiinom. Hindi naman daw talaga. Sige, sasabihin ko pauwi na lang na para makatulong sa paggawa ng bahay nyo ha. Oh. Pero wag siya magpapasaway dito kasi ipapakulong ko talaga siya ha. Oo nga kuya, sabi ko. Sabihin mo pag sa kanya, nagpasaway ipapakulong ko ka, siya pag nagpasaway ha. Opo. Oh. Sabi Amay- ko nga sa kanya, nagtitios nga kami dito, hinapo ako kagabi, kababantay ko kako sa mga bata, tapos ngayon na naman, ikaw pasaway dito. Hindi pwede magpasaway ha. May mga batong bata? Nang gulay, Ha? nangutang po ng ulam. Nangutang? Opo. Diyan po kininang tere. Sabi ko may baon kayo, di nabigayan ko na kayo. Pero kumain na kayo ng kanin? Opo, may nagbabaan na po kami ng kanin, tapos pag may ulam po, nag-ano ako ng ulam. Pag may lutuan po doon, nagluluto na ako para may ulam na hindi na kami nangungutang. Yan doon po sila kuya. Oo, duman. Sabi nga po sa akin ni Kapitan, Ano po? sabi po sa akin kanina ni Kapitan, o kumusta naman yung kapitbahay mo? Sabi ko pa, binawasan po yung ano namin, lupang pinabili at ang gusto sabi ko doon sa baba. Huwag mo na lang anuhin kasi pag ano, magsusukol tayo. Sa inyo rin yun, hayaan mo Kaya na nga, yun. hindi pa naman sukat yun, di ba? Opo. Oo. Pag may ano na doon, may tandaan na talaga, nasukatan na ng ano ba yung nagsusukat ng agrimensor? Oo. Okay, sa inyo din yun. Sabi ko, walang problema Di baling makuhanan tayo, wag lang tayo makakuha kasi fix na yung bakod nyo eh. Ano? Oh. wala naman pong problema. Lupa lang po yung Alex, ay sino to? Alexei. Alexis. Si ate. Ako na lang, Ay. may pasok ko. Kasi Ah. nasa loob na. Si ate ito ha. Nagkano sa mata oh? Kasi magkalapit lang yan, pasok niya. Yan,